Morning Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na ring mga regular balita ang yaning Miyerkules, August 14, 2024. Kabalen, Amanasan, pananda naman na ing epekto na ning Bataan oil spill king Karelang Kabiyayan. Rehabilitasyon ng maimpis portion ng MacArthur Highway at Albog keng Dalan, meging sangkan ng heavy traffic. Ano pulis, metong sibilyan, may nga sugat lang, paulining may makbunga butane gas keng San Simon Police Station. Presyo ng kuryente king Esfelapco, mitas siya. At two-time gold medalist Carlos Yulo at aliwapang Pinoy athletes, alinaban king Paris Olympics, dininandalang heroes welcome. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Miyaliwang aktibidad. Kabalen, mga karehiyon at Gana ning pandemya, Meging niya pong sangka ning mabayat a daloy ning trapiko ing gagawandang portion ning MacArthur Highway keng maimpis syudad San Fernando. Sinabi pa ing uran amig dalang albog keng gilid ning dalan anya lakwas na pong may kasakit ding motorista. Bang makibalita king Milyari, akasabi tayo po king telepono Sir Louis Clemente ing pamuntog na ning City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Sir Louis, may oras po kaya kayo? May oras po, Ma'am Jen. May oras po ka rin kakatamong talatuki po king kaya yung programa. Opo, Sir Louis, marakal po may sipit kay traffic nandin pong at panapon. Pauli na po nitang masikanauran at inipin po gagawa niya kasalungsungan ing dalan kempong dane na ning maimpis. Hangga puno ka rin minabot ing traffic pauli na po ning insidente ini. Opo, Ma'am Jen. Actually, nandin po with regards kitang may banggit at traffic po talagang actually hindi pa man po may manuran na maka-experience na pong moderate to heavy traffic kitang particular lugar ito Pero nandin pong panapon, may kapit sabi po kasi yung flash flood, kaya ba't din po at ita pong gagawa na ni kaya katamang DPWH sa region, kaya ni pong portion na ng Barangay Maimpis. And pati po itang dismissal na po ng St. Scholastic Academy, may sabi naman po, anya po makanyang maging makabaig traffic, bagumpisa po ganing Barangay Maimpis, minabot siapin po ang gagani king St. Scholastic Academy. Pero in a matter of 40 minutes, 1 hour po, palubak niya po yung traffic at palayat niya po. Pero making very challenging yapin po, uling niya kapit sabi po itang rason nandin kapanapon. Opo, makananya po kakabawari, Sir Louis, ing stretch na po ning gagawan dangini ning king DPWH. At prior to this, I'm sure apisabyan niyo po ing posibleng maging epekto na niti. Opo, actually, ini pong project na po ng DPWH, at po kayong kakaba, atin niya pong 2 kilometro po ini. Yung project po, in tutuna, mag-start siya po ngayon king malapit na po Sindalan, at mayari po king Dolores Business District. Nung pansinan niya po itang gewadang minunang dalan ka rin, putot niya po, so tuglungan na niya po kanyan, mayari niya po ito, itang medyo mababang portion na. So, kombinasyon niya po, ining project kagagawa na ng DPWH, atin niya pong road reconstruction, atin niya naman pong asphalt overlaying, at atin niya naman pong upgrading. Yung pong problema tamo pong flash flood, kaya po kay MacArthur, pati may gawa na po, may area po ini project na ng DPWH, masolve yan na po problema yan, pati po rin ang potholes, tamo po problema kaya ni King Barangay Dolores Business District, magawa langan po din. Tapos, yung po project, Ma'am Jen, may kumpisayapin po ngayon yung banwangay ni, ngayon yung bulan na ini,
mayari po yan, ang gana po kaya tutuking banwa. Anyapin po, manyawad kami pong kapag pasensyan, karing kaya katamong motorista, uling every now and then po talaga kanyan, baka experience na pong moderate to heavy traffic. Especially po kaning portion na po rin gagawan na, kaning danya na po ni MacArthur Highway. Pero naano po yung solusyon na kakit Sir Louie kasi panahon mo na po ning kauran at sabi yupin po anting milyari na din may paintago na oras na ning pamagluwal da ring anak kasi ating pong eskwela na malapit ken na bayo pa may gawaing dala na yan akakita na po ating ng problema talaga king traffic. So nung midagdag ya po ini at ita pong sitwasyon milyari na din na may ka-flash flood, mas binagal po, of course, ing flow na ning traffic. Ating kayo pong akakit, solusyon, bang kanita po mabawasan ing kalupan na po nitang milyari nandin? Yes, ma'am, Jen. Muna po, ining portion na po ng Gening Regional Government Center, at ilagyan mi po propose king contractor, po po king DPWH, baka nito po may magka-alternative or alternate route tamong gamitan. Baka nito po during the rush hour at nila pong option di kaya katamong motorista. So, pinasabyan mine po yan at yun pong initial coordination. Kasi, yung gagawan na pa mo po kasi, Ma'am Jen, initial na pa mo rin Pero po pong major construction na yung gawan kin, mas lalo pong maging mabayat at niya kailangan po talaga may alternate route. Metong po ka rin peke sa abita mo kayo ni contractor, mag-fast track lang pong mag-obra during the night time. O then, syempre po, karas na ning Aldo, hanggang ilang mag-obra, uling makabakpakyapin po yung dalan, siguradong mag-slow down na rin kaya katamong sakin, at yapin na po yung mag-cause traffic ito. Katwa naman po, Ma'am Jen, ini pong kening issue tamo king St. Scholastica's Academy, matulami pong babalita na ini pong yung administration na po ng school at inaya naman pong gawa na paralan kanyan baka mabilis pong ma-decongest yung traffic karela at willing lapid pong gumasos baka nitapin po magawa po itong infrastructure na kailangan. Ini po pinropose mi aking eskwela at matula na kiman po at tinggap niya po itong proposal at may kapagtandak na kaya pong initial meeting karela. At yung sinabi na po kaya kami, mag-coordinate lang kaya katamang city mayor, bang kanina pin po, maging smooth sailing po, itang construction na po, itang side gate Manonda, baka mabilis nila po nga pa ditak din sakyan na lulupuking Saints ko po tang manatada po pong mandakit lang karelang estudyante. Opo, this project will take time, Sir Louie, uling makabayapin po. Sabi yung pinandin, pero nano po ing advice sa ibeyo po kareng motorista, bang kanita, naman po kasi talaga iwasan uling asahan na may ka-traffic because of that rehabilitation. Ano po nga advice yung kareng motorista na aldoldo po dadalan ken, bang kanita ila makaying maabala, nung naman pong adjustment in kailangan dang gawan, king karelang pa magbiyahe. Yes, ma'am. Actually, in-advise ni po ka rin motorista tamo kanini, lalong-lalo na po rin on a daily basis, gagamitan din po yung MacArthur Highway, yung karelang pamagobra, remagaral. So, kota po talagang mag-full blast na po yung construction ken, kailangan po talagang iplano da yung karelang pamagbiyahe, mag-adjust na pong travel hours na kanyan. Nung dati-rati, makaninilang oras na, mama ko, kailangan maging maranon na po. Hindi po malampatan niya pong panayan ng project kay ni once and for all po. Ita pong problema tamo kaya ni MacArthur Highway, isolve na po ni project kay ni. Dapat kailangan tamo po talaga magsakripisyo kanini. Huling, naman po malyaring tamo experiencing traffic kay ni kabang gagawan din. Imposible po ita. So dapat po talaga kanini, ikabit na neking kaisipan na rin motorista ni. Ditak mo pong sakripisyo at eventually mayari-yarin po ini at maging masalete po yung mag-travel tamo within MacArthur Highway. Of course, ita pong disiplina kanyan, ang po itang ikabada po yung pasensyada, lalong-lalo na po ang maka-experience na ng traffic. Rest assured naman po, hindi kaming departamento, kalupa na po ng gawamin nandin, sinaguli po, manage niya itang traffic condition nandin. Pero again, any po pangako na talagang ngalila po maka-experience inconvenience because of the road construction din po king MacArthur. Alright. Dakala salamat po, Sir Louie. Kaya kayong oras. Thank you so much po.
Thank you, sir. Kabalen, Sir Louis Clemente, ing pamuntok na po ning si Posco. Samantala, bistaman pa miras non oil sheen ing balen ning Lubao, panandaman na po kano ring aliwang manasan keti ing epekto na ning oil spill king karelang Kabiyayan. Balaos naman ing provincial government kambering mialiwang ahensya ng gobyerno king pamaglage booms antimong panyabat king laro. Mamalita yay Justin Dizon. Alos atlong paruminggo, kaya rin ang limbog ning MT Terranova ken dagat asakop na ning Limay Bataan anyang July 25, panandamanda na kano, reng mapilang manasan king Barangay San Jose, Gumi, Lubao, Pampanga, ing epekto na ning oil spill king karelang kapanintunan. Po Kabiyayan Bikini, eko po asabing okay, uling magkasakit kay pumanasan ngayon. Maragulya pong epekto kay kami ing oil spill, ulingi kami po kasi kaya kami mo pong pagitanan ng Bataan, kaya kami barangay. Kaya po yung oil spill ang miras Bataan, miraras mo na po kaya kami. Agpang keng presidente na ning San Jose Gumi Fisher Folks and Livelihood Organization ay Nixo Chavez, Mary Takno, deng ararakap dangasan at nala naman kano makapagtinda banda Orani Bataan. Yung dati po namin kinukuhanan ng mga lugar na may isda, wala na po ngayon. Kaya po kasing konsignasyon na ning Orani, ala na po manyali. Pauli na po ning oil spill yan. Opo. Anya maragol pong meging apekto keng Kabiyayan mi kasi kaya po makapagtinda. Nung makarakap laman kanungeni, enano kalupaning dati sa sariwa, anya edano alos pa kinabangnan. Masakit niya di boss. Kasi kitang milyaring kay hindi nga kakuaming paro, tambing lang mete, mabulok lang tambing. Pamagmalino da naman ding manasan ng poring opisyal ning barangay. Palinob king San Jose Gumi, ing oil sheen, uling may kapangabit nung sabat, oretang ausandang oil spill booms. Kani po king Gumi, pa po totally lilob. Mapuna mo po, may harangan. Pero nung po may harangan nito, lungob po kaya kami barangay. Kaya may ibatan na po kasi kay Babo. Ila pong may ngabit ka rin na for sure. Pare po kumadating oil spill kay ni Banda Pampanga. Base king datos sa ning Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC Pampanga as of August 13. Miras no king 155 oil spill booms, deng karelang alage, kareng ilog king sasmuan ng pong Lubao. 57 booms nala, reng may install king Batang Second River, 20 king Baruya River, 32 king Bangkalpugad, 21 king Mabuanbuan River, at 25 booms king San Jose Gumi. May kagawa namang may 2,000 oil spill booms ding personnel ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office, DENR, tupad workers at Philippine Coast Guard. At sula rin king MRF ning Lubao at makasadyala namang mibili ka rin strategic areas. Samantala, bang makasawb ka ring manasan king Barangay San Jose Gumi Lubao, ami apektuan Kabiyayan, mimiyayang ayuda yung Kapitolyo ka ring 260 plus beneficiaries ngening Miyerkules August 14. Mika flu vaccination drive yan naman ni Jose Bilingad Memorial General Hospital king sabing lugal. Kiawe Art Consuelo, ako ping kayang talasuyo Justin Dizon, ating pusong makabalen. Magtasya pong singil kuryente ing Esfelapco para keng bulan na ning Agosto. Ini po ing resulta na ning utos ning Energy Regulatory Commission o ERC, pamitnan niya ing sisingil at generation charge anyang Hunyo king kilob ning 4 a bulan at telokyan ning Esfelapco. Mula iyang migit 14 pesos ing overall electricity rate ning Esfelapco, ating generation charge sa migit 9 pesos per kilowatt hour. Mitaseni, kumpara king 13 pesos and 81 centavos overall electricity rate siningilda anyang bulan ning Hulyo. Agpangking Esfelapco makapalubya pang makokolekta king kasalukuyan generation charge ing 1/4 dareng pemit narang bill anyang June 2024. Kay pumama ko, magbalik kaing balen at balita.
Kani ring paganakaning CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, alas 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong Makabalan. Anyang Markal pa farmlands kedi Pampanga. May giyang libangan daring anak akapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, ing kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Kaya di Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakon mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sagdan mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat naing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen. Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Makabalan. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo rin dapat gawan, bayo iya datangin bagyo king kay kayong lugal. Kareng ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng manasan, ikabit la rin kay kayong bangka king ligtas sa lugal. At alina ko dapat lalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o may sirang parte ng yero. Pader ang pumiyayali o ang parte ng ti. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayop. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king nga di mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rikil King Bagyo. Pakibaluan na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Kani ring paganakaning CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session
sa YV Matter tuwing Sabado, 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong Makabalen. Anyang Marcalpa Farmlands, Keri Pampanga. May giyang libangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang puang kanan. Kanita, sobra. Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. May nga sugat la ring ana mapulis at metong pang sibilyan kaya rin ang memakbong ning metong butane gas. Kilob na po ning police station king San Simon, Pampanga. Akasabi tayo po king telepono Police Lieutenant Colonel Jaime Edeher, ing spokesperson na ning Pampanga Provincial Police Office pang di na nakatamo pong detalye. Maya po oras po kaya kayo Colonel Jaime Edeher. Welcome po king kaya katamo program. Yes, ma'am. Maya pa oras po kaya katamungan po na, lalo na po karang ganaganang talakasuyo po ni kaya kayong programa. Maya pa, tingin na po Opo. kaya katamungan. Sir, kumusta la po rening biktima ne? Nino po rening may biktima na ning pamag-explode ne na ning butane. Milyari po ini king mismong police station. Opo, may identify la po rening biktima tamo po kini ne mismong kaya beya po kining insidente ing mismong personnel tamo kining San Simon Municipal Police Station ne Major Leonardo Lacambra ing kaya katamo pong Chief of Police Police Staff Sergeant Mary Jane Genobli and Police Staff Sergeant J.R. Maborang at po kini kaya bela po rin kaya katamo nga non-uniform personnel Rolalyn Ver, NUP Marvin Novesteras. Ang po pong adwang civilian, Rowena Ignacio, ang pong Iwis Pawig po. Opo. Sir, makanano pong milyaring insidente? Well, king investigation po na, mag-prepare la pong tamangan para po king dinner, any personnel na po ning San Simon Municipal Police Station. Anyang kalagitnaan na po ning preparasyon ning karelang dinner, ginamit la po kasi portable gas stove Renny using butane. So anyang kalagitnaan na po ning karelang preparasyon, bigla niya po pong may makbong or sinabog itang portable gas stove da. Anya makanyan la pong mga injured rening kaya katamo pong personnel. Kaya beda na po ning civilian pong kaya beda nga dwa. So, gani po, kumusta la po at atin po bang may dala karela king ospital? Actually po, may dalalangan po king hospital rening 7 po katao na. Dini pong 7. So far, atin pong melakwan for admission. Kareta pong 7 kareta, PSSG Mary Jane Genobli, NUP Marvin Novesteras, ampoy Miss Rowena Ignacio. Melakwan la po for admission kasi may suffer la pong first degree burn. While ready pong Major Lacambra, Sergeant Maborang, ampoy Uwis Pawig, is ampoy NUP Rolalyn Ver, is agad naman pong nilwal after ning recommendation na po ning doktor na pwede no pong lumulking hospital. Opo. Colonel, nano po kaya yung meging cause at may makbong yung butane banta po king kapabaluan damo naman din kaya katamong manal kasi karaniwan na pong gagamitan din hanggang kareng restaurant lalo na po karetang magsamgyupsal gagamit la pong portable stove din at ding butane lang gagamitan la. Delikado la po ring makanine? Ikita naman po kining insidente ngayon dahil po kining lalawin tayo po ing anggulo ng ating pong leak ing ginamit na pong butane ang po ing integrity na po ning portable gas stove ginamit na. So under investigation po etamo po balo kung ano po talaga ing milyari so far
paniwala po ning daring police at basic investigation. Many biton niya po ing leak ketang butane. So, until now, magkandak na pa po rin pong investigation. Lalawen tayo po itang integrity na po nitang na portable gas stove, ang po itang butane na ginamit nung ating niya pong leak. Opo, panaulina mo po, Colonel, ano pong pagganakayo, karem pong manalbe, lakwas na po retang maralas, gagamit na kareng butane, king karelang pamagluto. Makanyan mo naman po, kareng kaya katamo pong pulis po to, ang yang kareng aliwang police station po, arestasyon tamo, gagamit la namang makaninis, yung mag-prepare la pong pamanganda. Opo, nga sabi ko mo po na, part na po ni, on the part of the PNP po na, on behalf po ng Pampanga PPO, at ingburi ko mo pong iparas kareng kaya katamo kong Dalaksuyo, Balen ng Pampanga, is lagi tamo pong mimingat na andyan po pong atsyuta mo po king Kilugbale or atsyuta mo pong ultimo king police station then kano kami pong PNP. Lagi tamo pong mimingat, i-check safety pa ing una tamong lawen na bayo tamo gawan ing metong bage na ala pong aliwang makasaog kaya tamo ning aliwa maging safety tamo pa bayo tamo agawa ing ganaganang pwede tamo pong gawan. Alright, dakala salamat po, king kaya kayong oras at pagadimila po rin kayang kayabek pulis na may apektuan po o maging biktima na nining pamamakbunan ng butane. Dakala salamat po kaya kayo, sir. Mimingat kayo po. Yes, ma'am. Thank you po, Beth. Thank you po, guys. Kabalan ni Police Lieutenant Colonel Jaime Edeher, ang spokesperson na po ng Pampanga PPO. Puntalantala po rin alawang balita. Top 1 niya, ang kakatamong kabalen ay Rihanna Beatriz Tumol Seron, King August 2024 Medical Technologists Licensure Examination o MTLE. Iti kaya rin na pong menikwang 92.30% rating king may sabing exam amera pating niyang August 6 to 7. Proud alumna ng University of Santo Tomas o UST, Isiron, ami graduate pong summa cum laude ang pong class valedictorian ng MedTech Class of 2024. Ang nakyapamo ko na Isiron, kaya pakit na yung geringan ang pong academic excellence ni. May graduate yung valedictorian inyang grade 6 ya king Florida Blanca Central School anyang 2014. Kabang menikwane among highest honors inyang may graduate ya king Saint Scholastica's Academy king syudad na po ning San Fernando Banuang 2020. Balaos sing pamagaran lang si Ron king larangan ning medisina nuno ka rin first year medical student ya king UST Pamurin. Buri na lakanong tukyan ding footsteps ding kayang pengari Emmanuel Patawaran si Ron ang Popa Iria Santiago Tungol pareho pong registered medical technologists. Ami graduate naman king Angeles University Foundation o AUF niyang 1997. Samantala, milubya mo rin king top 10 ng August 2024 MTLE ing metong pa pong kabalen ay Kiner Diyos Alimurong Iturralde. Graduate kay Iturralde king AUF, amenikwa naman pong 90.60% rating king exam. Samantala, may kapagbalik na Lapuket i Pilipinas dahil Pinoy athletes asinabak king Paris 2024 Olympics. May di na lang heroes welcome din ni King Villamor Air Base king Pasay. Tsaka latinag-lose king Malacanang nung nuka rin tinanggap lang cash incentives at aliwa pang galal iba't king kakatamong gobyerno. Mamalita ay JM De Jesus. May kapagbalik na kete Pilipinas ng Pinoy gymnast at two-time gold medalist ay Carlos Yulo kaya bering aliwa pang atleta ang magrepresenta king bansa king Paris 2024 Olympics. Lina pag-iayulo ating bronze medalist boxer sa Nesty Petesio ang pong Ira Villegas king Villamor Air Base Pasay City ngayon Martes, August 13. Kayag nandala naman din tang ding boxers ari Carlo Paalam, Hergy Bacyadan, Yumir Marshall, trackster sa Ijan Cabang Tolentino, ang pong Lauren Hoffman, weightlifter sa Ijan Ceniza, Elrin Ando, ang pong Vanessa Sarno, ating pole vault star ay AJ Obiena.
Minuna naman may kauli na kimbangsa at may bilang welcoming committee ding fencer Isam Katantan, judoka Kiyomi Watanabe, rower Joanny Delgaco, ang pong swimmers ay Kyla Sanchez ang pay Jarod Hatch. Sinalubong la naman ding pamilya, kakaluguran at aliwa pang taga-suporta daring atleta. Mayakik yung ceremonial arrival ni pamagbabad ng eroplano ding atleta at Penny Dariulo at Petesio kabang magdalang Philippine flag. Kay bat na ning karelang pamangumusta ka rin karelang pamilya, dinaretso la rin ni Malacanang Palace, nungnuka rin winelcome na ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pang First Lady Liza Araneta Marcos at aliwa pang opisyal na ning gobyerno. Kenneth tinanggap lang presidential citation ding sablang Pinoy Olympians, kabang gewara ding Presidential Medal of Merit Yulo, pauli naking kayang historic Olympic run. May nikwala namang cash incentives ding atleta, 20 million pesos kang Yulo o 10 million balang meto nga gold medal, 2 million ka ring bronze medalist sa Petesio Poy Villegas, 1 million ka ring aliwa pang Olympian at 500,000 pesos ka ring karelang coaches. Salamat naman ni Yulo karing sinuporta kaya ang ganaking megong Pisaya at inamuyot no rin kapwa na atleta, aali tutok ng bandakan pangaliwang galal para king bansa. Sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Dugot pawis yung inalay natin. Di pa nagsisimula yung competition, sobrang proud na ako sa inyong lahat. At ngayong tapos na yung competition, i-celebrate natin yung mga nakuha nating resulta at mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition. Pinuri na namang PBBM, din kaya katamong Olympians. Yung performance ninyo na naging bunga sa taon-taon na sakripisyo ng sarili ninyo, ng inyong mga coach, mga trainer, mga nutritionist, at lalong-lalo ng mga pamilya ninyo. At alam naman natin, hindi talaga, walang mananalo na atleta na hindi suportado ng katakot-takot na karaming tao na walang iniisip kung paano kayo tulungan para maging successful. And ito yung ating kinikilala ngayon. May nga kuya mo naman ni Mia pasik na nga din programa ng gobyerno makaparikilking development at training daring Pinoy athletes. Imbes na maglalabas kami ng cash, well, if you need more cash, we'll find some more. But I think more importantly, I want to be part of the development of sports in the Philippines. Na iwanan na tayo. If you can consider If you can consider that all of these athletes who have done so well and have made us so proud, there is no official technical support from the government. They did it on their own. Siyempre, meron tumutulong. Kuminsan yung gobyerno nakakatulong. Pero walang formal na struktura para tulungan yung ating mga atleta. And that's what we are going to establish now. Samantala, ikwana ng Pilipinas ng rank 37 kin Paris Olympics, kaya rin tameni kong 4 medalya. Kin Tokyo 2020 yamin unang Mika Olympic gold medal, ang bangsa pa uli na ng weightlifter ay Heidelin Diaz. Yakap migya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen. Kay pumama ko, magbalik kay Ing Balen at balita.
Ina naman mo yung kibalo kayong peka pamusong pamangan kayong mabilog ayatu ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin niniing metong ka rin sang kanong bakit ning Kapampangan, balo dara ring sabla ang mga galing karasking pa magluto. O balo yun ako nano yung amanwan ko. Wa, isuka, yung Kapampangan's pride as sisig. Inya pang banwang 1732, agpangkang diksyonaryo ni Kastilang Fraile Berganyo, kanita de paamano ni sisig aburi ng sabian is to snack on something sour. Anya naman bayo na pang may uso ng miyayaliwang versions na nini, ing metong ka ng sinikat, ing sizzling sisig na ning Angeles. O rin ring sangkap bang kanita makakapagluto ka ring sizzling sisig. Mantekilya, kalamunting, asin, betchin, larang inanis, deldak apaminta ning nang aate na ning manok, sibuyas ang popang ning nang aligang babi. Sa kami igogo kaya binaningning ng ate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay ba't pulisan mo yung mantikilya yung kaya kang sizzling plate, tsaka may ibulus yung sisig. O, daramdaman mo ning sasalit sa tinuluto mong sisig. May kakalingwan ng kalamunding ang pong lara. Oy tana, atin na kang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ka. Makatuto kayo pa mo rin king Balen at Balita. Guilty ang hatol ng Office of the Ombudsman kay suspended Banban Tarlac Mayor Alice Guo para sa kasong grave misconduct. Bunso nito, tuluyan ang sinibak sa pwesto ang peking Pilipino. Kasong material misrepresentation naman ang kakaharapin ngayon ng kontrobersyal na alkalde mula sa COMELEC. Kaugnay na mga umano'y maling impormasyon na kanyang inihayag sa kanyang Certificate of Candidacy noong nakaraang halalan. Magbabalita si Lizan Morten. Tuluyan ng sinibak sa pwesto ng Office of the Ombudsman si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Base sa 25 pahinang desisyon na inilabas ni Ombudsman Samuel Martirez, napatunayang guilty si Guo sa kasong grave misconduct na inihain sa kanya ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Bunsod ng naturang dismissal order, hindi na muling maaaring makapanungkulan sa gobyerno si Guo. Isinilbi na rin ng Commission on Elections sa COMELEC nitong Martes, August 13, ang sabpina kaugnay ng reklamong material misrepresentation sa paghahain ni Guo ng kanyang Certificate of Candidacy nang siya ay maihalal noong 2022. Ayon kay COMELEC Central Luzon Assistant Regional Director Elmo Duque, magsisilbing formal na kautusan para kay Guo ang naturang sabpina upang masuri ang mga umano'y peking impormasyon na kanyang inihayag sa kanyang COC. Nilagay niya doon na ang kanyang birth date, birthplace at ang kanyang citizenship. Yun ngayon ang magiging basihan ng law department para imbestigahan kung mayroon nga bang probable cause. Mayroon bang sufisyente na batayan para siya ay kasuhan ng material misrepresentation ayon sa Section 74 ng Omnibus Election Code in line with Section 262 na kung saan gagamitin din ng ating himpilan yung findings ng NBI para ihambing at dito sa ating mga records no sa na isinabit niya sa opisina ng COMELEC. Ani Duque, moto proprio o mismong COMELEC ang maghahabla ng naturang kasong kriminal laban kay Guo kung sakaling matukoy na may basihan ang ipinaparatang na misrepresentation laban sa kanya. Kaya yung purpose ng subpoena natin kahapon is to notify her na mayroong proceedings, criminal proceedings against her for material misrepresentation. At ito, magkakandak tayo ng preliminary investigation via the law department
Okay? Ang gagawin ng LODEP, kaya siya natin binigyan ng sumpina para alam niya na mayroong kaso. At pangalawa, na mayroon siyang karapatan na sumagot doon sa paratang sa kanya. Samantala, bukod kay Guo, napatunayan ding guilty sa kasong conduct prejudicial to the best interest of the service ang ilan pang opisyal ng Bamban LGU. Kabilang sa mga hinaina ng 3 buwang suspensyon ng vice alkalde ng Bamban na si Leonardo Anunciacion, na pansamantalang nanilbihan bilang acting mayor at siyam pang konsehal. Bunsod nito, hindi rin si Anunciacion ang papalit sa pwesto ni Guo, kundi si Councilor Erano Timbang. Lizen Morten, CLTV 36 News. Nanumpa na bilang alkalde ng Banban Tarlac si Councilor Erano Timbang sa National Headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame, Quezon City nitong hapon ng Miyerkules, August 14. Siya po ang pumalit sa nasibak sa pwesto na si Alice Guo kasunod ng pagkakasangkot niya sa iligal na pogo sa naturang bayan. Ayon kay Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., si Timbang ang pumalit kay Guo dahil sinuspindi rin ng Office of the Ombudsman si Vice Mayor Leonardo Anunciacion na dapat sana'y hahalili sa dating alkalde. Si Timbang ang bukod tanging natira sa sangguniang bayan ng Banban matapos ding suspendihin ng Ombudsman ang 10 konsihal dito, kaugnay rin ng iligal na pogo. Tanging si Timbang lang din ang may salungat na opinyon sa pagpapahintulot ng permit ng pogo sa bayan ng Banban na naging dahilan ng kanyang absolution mula sa Ombudsman, ayon kay Abalos. I state your name. Rania R. Timbang. Of Municipality of Bamban, Province of Tarlac. Of Municipality of Bamban, Province of Tarlac. Having appointed to the position of Acting Municipal Mayor of Bamban Tarlac. Acting Municipal Mayor of Bamban Tarlac. Hereby solemnly swear. That I will faithfully discharge. To the best of my ability. The duties of my present position. And of all others that I may hereafter hold. Under the Republic of the Philippines. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will obey the laws. Legal orders. And decrees. Promulgated by the duly constituted authorities. Of the Republic of the Philippines. And that I impose this obligation. Upon myself voluntarily. Without mental reservation. Or purpose of evasion. So help me God. Congratulations. Sa iba pang balita, pwede nang daanan ng mga motorista ang Pulilan section ng 3rd Candaba Viaduct sa North Luzon Expressway o NLEX. Batay po sa ulat ni Shane Velasco ng Philippine Information Agency Central Luzon, may habang 2 kilometro ang bahagi ng kalsadang binuksan sa southbound lane na pwedeng daanan ng mga paluwas ng Metro Manila. Pansamantala namang isinara sa trapiko ang katabi nitong southbound lane ng orihinal na Candaba Viaduct para isailalim sa rehabilitasyon. Ayon kay NLEX Corporation President Luigi Bautista, naibaon ng lahat ang 560 na mga pundasyon para sa proyektong 3rd Candaba Viaduct. Itinayo sa ibabaw nito ang 524 sa 528 na mga poste. Sa pagitan ng mga poste, nakagawa na ng 209 sa 286 na mga crosshead o ang konkreto na kakalsuhan ng mga girder. Abot naman sa 665 mula sa kabuang 1,028 na mga girder ang naikalsuna. Paglalatag ng panibagong 3 linyang kalsada. Ang proyektong 3rd Candaba Viaduct ay bahagi po ng pagpapatatag sa orihinal na estruktura ng Candaba Viaduct na nasa 50 taong gulang na. Kasing haba rin ng orihinal ang Candaba Viaduct
ang ginawang third viaduct na nasa 5 kilometro na tumatawid sa mga hangganan ng Pulilan, Bulacan at Apalit, Pampanga. Nagkakahalaga po ito ng 8 billion pesos na pinondohan ng NLEX Corporation. Taong 2022 nang aprobahan ng Toll Regulatory Board o TRB ang proyektong Third Cantaba Viaduct. Nauna nang sinabi ni TRB Executive Director Alvin Carullo na target matapos ang proyekto sa Nobyembre para magamit ng mga motorista at biyahero sa holiday season. Kay pumama ko, magbalik yung Balen at Balita. Emo kabut pamandukit ating natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo kay ka tang porsigido ka mo. This of course yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo. Makatuto kayo pa rin kay Balen at Balita. Pakibalwan tamo po ang maging lagyan na ning panahon. Kaya Sir Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ning Pag-asa Clark. Sir Manny, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi rin, Ma'am Jen, at ating po mga tagapanood. Sa ngayon po ay Northern Luzon na lamang po nakaapektuhan ng Southwest Monsoon dahil yung pong bagyo sa labas ng PAR ay malayong-malayo na po siya at namataan na nga po siya sa layong 2,045 kilometers sa silangan, Ilagang Silangan ng Extreme Northern Luzon. At sa ngayon po ay ang Ilocos Region, Batanes at Babuyan Island, magiging maulap po ang patawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkindat pagtulog. Yan po ay dulot ng habagas o southwest monsoon. Posible po ang mga flash floods at landslides sa naturang mga lugar. Samantala po ang Cordillera Administrative Region, natitirang bahagi ng Cagayan Valley ay magiging bahagi lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papangirin. Meron lamang po inaasahan ng mga pulo-pulo, mga pagulan at pagkita at pagtulog. Dulot din po yan ng habagat. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay medyo kaya-aya naman po ang panahon. Yun nga lamang po, posible rin makaranas sa mga pulo-pulo, mga pagulan at pagtulog pagkidlat. Yan po ay dulot na ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay wala na po tayong ibang binabantayang sama ng panahon, maliban lamang po dito sa habagat at sa mga localized thunderstorm. Yes, Ma'am Jen. Alright, maraming salamat po sa inyong ulat panahon, Sir Manny Esguera, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Good evening, sir. Sa iba pa pong balita, isinusulong ngayon ni House Speaker Martin Romualdez at iba pang mambabatas na gawing 6 na taon ng termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan.
Ito raw ay upang may pagpatuloy ng mga opisyal ang kanilang mga proyekto at makapagpatupad ng mga pangmatagalang programa sa barangay. Ang detalye sa report ni Angelica Cara. Posible nang madoble ang termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan sa bansa. Mula sa kasalukuyang 3 taon, plano na itong gawing 6 na taon sa ilalim ng House Bill No. 10747 o an act setting the term of office of barangay and SK officials to 6 years. Ang naturang panukala ay inihain ni House Speaker Martin Romualdez kasama ng 6 na mambabatas, kabilang na si Deputy Speaker at 3rd District Representative Aurelio Gonzales Jr. Personal itong inanunsyo ni Romualdez sa harap ng mga punong barangay na dumalo sa National Congress 2024 na ginanap sa World Trade Center, Pasay City nitong Martes, August 13. Hangad dumano ng House Speaker na magkaroon ng continuity sa mga programa at proyekto sa barangay level. Layunan ng panukalang gawas ng 6 na taon ang fixed term ng halalamang barangay officials. Sa ganitong paraan, makakaroon ng sapat na oras upang magplano at magpapatubad ng pangmatagalang programa para sa kaunlad ng inyong mga barangay. Makatutulong din umano ang term extension para hindi maantala ang mga proyekto at serbisyo ng mga barangay at SK officials kapag may mga isyong elektoral. Aniya, mahalaga ang gampanin ng mga opisyal ng barangay sa lipunan, kaya naman nakatitiyak umano sila na kapag naisabatas na ang panukala, malaki ang may tutulong nito sa ibayong pag-unlad ng mga komunidad sa bansa. Matatandaang naganap noong October 2023 ang pinakahuling barangay at sangguniang kabataan elections. Nakatakda namang gawin ng susunod na BSKE sa December 2025, ngunit may proposal na inihain upang ilipat ito sa October 2026. Sakaling aprubahan ang naturang panukala, nakatakdang maganap sa October 2029 ang susunod na BSK elections. Bukod sa pagpapalawig ng termino, isinusulong din ni Romualdez ang pagkakaroon ng Social Security System o SSS membership para sa mga barangay officials. Kanya na umano itong tinalakay sa President ng SSS na si Rolando Macasaet. Aniya, plano ng Kamara na mag-aproba ng batas na magtatakda sa mga lokal na pamahalaan na maglaan ng pondo para sa SSS premium contribution ng mga barangay officials. Sa ganitong paraan, hindi na raw iisipin ng mga opisyal ang buwan ng hulog sa SSS. Gagawa tayo ng batas. Ipapasok natin to sa isang Magna Carta para sa barangay officials para yung local governments ay makukontribute sila maghulog na kada buwan para sa inyo para meron kayong lifetime pension. Samantala, hinikayat naman ng SSS ang lahat ng barangay officials na may unpaid loans na mag-apply sa kanilang Conso Loan Program. Magbibigay daan ang naturang programa na mabayaran ang balanse ng kanilang principal loan sa susunod na 5 taon. Angelica Cara, CLTV 36 News. Apin rin, di mga regular balitang kinalap ng Kaya Katamong News Team. Para kinalwa pang updates, like and follow ilang po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ni Mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong taga-suyo, Jennifer Salenga, ating puso kabalan.